kayo dyan. Bawal pala ako hindi maglagay ng mask. Ngayon is break time ko. Actually, I have a long break today. So, 3 hours break. Nag-spend ako lang dito sa labas ng store. As you can see, ayan, hello mga guys. Kumusta kayong lahat dyan? Feeling boring si Inday. Naka-bored naman talaga pag ganito. Boring, boring. Boring dyan. Kainip. Hi guys. Kumusta naman dyan sa aking 2 viewers. Ayan. Ayan, 3 na sila. Kumusta kayo dyan? Kumusta kayo? Musta? May napindot ako. Ayan, nawala ako mga kapatid. Nawala ako uli. Message naman kayo dyan, ayan. Andito ako sa labas. Ayan, naman. Ayan, super chat message. Ayan, kumusta? Kumusta kayo dyan? Anong balita? Balitaan. Uy, naman. Pasalamat pala ako kay Mocha. Doon sa kanyang informative na sinabi doon sa flag countries na papasok sa Pinas. So, actually, plano kong umuwi. So, at least nakatulong sa mga kailangan ko. Ay mga kapatid, yung mga gustong madikitan, maglapag lang ng mga bahay nila habang may oras pa ako. So, meron akong 30 minutes para mag-live. Ayan, 30 minutes. Panakaw ko lang tinatanggal yung aking mask at kasi nandito ako sa public place. So, bawal ang walang mask. Ayan mga kapatid, kumusta? Pakisuggest naman. Kung sino pa yung may mga alam dyan sa ating mga viewers about sa mga protocol or mga mandatory pag nag-travel going Philippines. Paki-help naman. Ayan. Shout out nga pala sa aking pinsan na nanonood ngayon. Insan Hilda, kumusta? Thank you for watching. Balita dyan sa atin. Actually, na-boring lang ako. Nag-boring lang ako. Ayan. Gusto ko sanang makita yung mga live chat. Ayan. Oh, really? Bakit kaya? Hello. Oh, Sandeep, thank you for watching. Yes, Sushant. Feeling sleepy. It's a long break. So, thank you for watching, guys. Yes. Thank you for watching. Oh, Mr. Sandeep. Everybody is missing you, Mr. Sandeep Kumar. Miss Dahlia is missing you. If you are free, try to visit us in the store. Sandeep Mai. Oh, Sushant, how are you? What are you doing? Hope everything is fine and good. Regards to Mommy and Didi. Mommy and Didi. Yes guys, naghintay pa tayo ng mga
ng mga nanonood sa atin. Yes, I'm planning to go vacation, but I need to finish my second dose of vaccine first. So it will be on February. Ayan mga guys, nag-spokening dollars na naman tayo. Kasi itong mga iba kong subscriber, actually mga close friends lang sila. Hindi nakakaintindi ng Tagalog. Or waray, mga kawaray ko dyan. Kumusta kayo da? Borongan, especially Borongan, Samar and Leyte. Saang lupalop man ng mundo, yung mga ating mga kawaray. Keep safe lang tayo mga kapatid. And God bless. Ingat tayo sa ating mga sarili. Ayan. Huwag masyadong ma-stress. Keep praying na matapos na itong mga problema na to sa ating mundo. Actually, it's globally. Warning. Ayan mga guys. So, huwag kayong magagalit. Huwag kayong uumay sa aking face na malapad. Huwag kayong maumay sa aking face na malapad. Ayan. Huwag maumay. Huwag maumay. Gusto ko sanang Ayan, hello. Nawala na yung aking 3 milyon na viewers. Nasa na kayo mga kapatid? Mga kapatid. Huwag kayong mawawala. Dapat nandyan, huwag kayong bibitaw. Dapat dyan lang kayo. Ganito lang ang epekto ng boringness. Boringness actually sa loob ng store. We are busy only. Yes. Who is requesting me to speak English? Mr. Sandeep Kumarsi. Hello. How are you? Hope you're fine. We are all fine. Everybody is busy, so now is my break time. That's why I'm sitting here, relaxing and feeling sleepy. Look, my eye bags. OMG. See, this is the sign of aging. Yeah. Sign of aging, age of 40 plus, so getting not too old, in the middle. Yeah. Not too old, still young. Boring naman. Boring time. Yes. Sushant Junkie TV. Sushant Junkie. Thank you for watching. I'm here out of the store. It is my break. So until 10. So now it's only 7 o'clock. So will be finished my duty at work at 10. So now it's 7. So more 7, 8, 9, 10, 3 hours more. Now I have 1 hour break. Before 2 to 4, 6 is my 2 hours break. So I got 3 hours break. So I have a split duty today. So it's been a long hours. A very tiring day. But it's okay. Sometimes it happens. Okay, mga guys.
I think it's over. I don't forget to subscribe my friend Shoshan Chunky TV, please guys. Paki ano lang siya, pakidikitan natin. Pakitulungan natin siya, mga kapatid. Isa siyang batang nanghihingi ng tulong para man umangat ang kanyang YouTube channel. Thank you guys sa panonood sa akin. At next time, before ako mag-live, mag-i-inform ako na ano lang ako ngayon, boring time. Na bored lang si Inday. At saka, tingnan mo, daldal ako ng daldal, bawal pala ako magtanggal ng mask. Kasi nandito ako sa public place, nandito ako sa mall, sa loob ng mall. So nakikiupo lang ako dito kung saan pwede kayo magbasa ng mga books na free. So, pwede kayo dito magbasa ng books or pwede nyong hiramin. Pwede kayong humiram dito at basahin. So, magandang bagay, especially dun sa mga book readers talaga. Ito naman ay tsura ko. Ka-stress. Lumabas na yung sumpa ng aking buhok. Need ko na mag-color again. Ayan. Para akong yung alam nyo yung sa tabing dagat nakatira. Bulaw na buhok kung baga waray. Bulaw na itakon buhok. So, I don't have viewers now from Philippines. So, all of them are sleeping now. Yeah, they're all sleeping. So, tomorrow they will watch my live video that I need to share. Okay mga guys, bye-bye. Thank you for watching. So, don't forget to subscribe my channel and press the notification bell so that you will notify if I have new video, mga guys. Thank you. Thank you. Na boring lang ako, kaya nag-live ako. Feeling bored, sleepy. While on break, nothing to talk. How about you guys? What are you doing now? Feeling. Who is watching me? Thank you. Please guys, don't forget to help one of my friend. Kindly visit her YouTube channel, guys. Okay. Shoshan Chunky TV. Yan, guys. Mga kapatid, patulong daw, pakidikitan. Dikit. Dikitan nyo. At para din po sa mga gustong magpatulong or madikitan, huwag kayong mag-atubiling maglapag ng bahay ninyo para matulungan din kayo. Madagdagan yung mga subscriber nyo. Thank you. Hello. Bye. Bye. God bless. Thank you. Okay guys, bye. Save the highlight. Okay. And thank you for watching. Okay.